Hi guys, isang mapagpalat magandang araw po ulit sa atin lahat mga idol. At ito na naman tayo mga guys, back to work na ulit tayo mga guys. At hiling ko po mga guys ay lagi po kayo sa mabuting kalagayan at lagi po tayo mag-iingat sa araw-araw mga idol. At ngayon nga palang panahon na ito mga guys ay maulan na naman po ito. Kaya tayo po ay magtatrabaho na naman na medyo maambon-ambon mga idol. Pero kahit ganun pa man mga guys ay tuloy pa rin po tayo sa ating trabaho. Kaya lagi kong sinasabi dyan sa mga construction workers, laban lang po tayo sa buhay mga guys. At sa mga tao pala dyan na pinanghihinaan ng loob, huwag po tayong mawalan ng pag-asa mga guys. Laban lang po tayo sa buhay. Kayang-kaya po natin yan mga idol. Kaya nga may kasabihan mga guys, habang may buhay may pag-asa po tayo mga idol. At makikita nyo naman nga dito si Kuya Cards na parang wala siyang problema mga guys. Napakasaya niya ngayong umaga na ito mga idol. Kaya araw-araw happy lang mga guys. At dito na nga pala mga guys, sumakay na ulit kami sa dump truck upang kami pa papunta na ulit sa kabilang ilog mga idol. At dito na ulit mga guys, biyahe na kami, papunta na kami sa kabilang ilog mga idol. Biyahe na kami mga idol. At ito na nga mga guys, tumatakbo na po yung dump truck dito. At ayan pala mga guys, yung nakikita nyo na yan, mga talbos ng kamuti pa yan mga idol. At yan po kasunod na yan po yung mga mais mga guys. At alam nyo ba guys na ang hanap buhay din dito ng mga tao ay ang pagsasaka mga idol. At makikita nyo rin po dito guys ang malapad na palayan mga idol. Dito na nga muli mga guys, takbo na po na yung aming sasakyan. At ito na nga po yung sinasabi ko sa inyo ng mga guys na medyo mga makalapatan din po mga palayan dito mga idol. Pagkabilaan po yan ng highway mga guys, may palayan pa po yan sa kabila. Talagang napakaganda talaga mga guys kung may sarili po tayong maganyang mga saka mga guys, para pagdating ng panahon meron po tayong makukuha mga idol. Kaya tsaga-tsaga lang talaga mga guys kung may maganyan po tayong mga saka. Kaya nga may kasabihan, pag may tinanim may aanihin mga idol. Dito na nga niyo, kami ay malapit na po sa National Road mga idol. Ang kaso lang mga guys, pagdating po namin dito sa National Road, kala lang po namin may checkpoint, yung pala may na-aksidente pala. Kaya nakakaawa po talaga si ma'am mga guys. Teacher po yata ito mga guys, kasi nakasuot po siya ng pang uniform ng teacher mga idol. Kaya paalala ko dyan sa mga nagmumotor dyan mga idol, ingat po tayo lagi sa araw-araw. At pag sa oras na po ng ating pagmamaniho, maging active po tayo lagi sa ating kapaligiran. At bago po tayo magliko ay sikapin po natin na kung talagang may sasakyan pa sa ating hulihan o harapan man, ay maging madahan po tayo sa pagpapatakbo ng ating mga sasakyan mga idol. At dahil nga sa may na-aksidente, may napasabi tuloy si Kuya Ryan. May nagpanggaan. Jingle sa kapo tricycle. Nag-uulan. Kanuli. Uli. Balite Eco Farm INC. Dito na nga pala mga guys, medyo umaambon-ambon na po, kaya inaabutan po kami ng ulan. At mabuti nga dito sa pisto ko mga guys, hindi pa masyadong natalabsik ang ulan kasi may cover tayo mga idol. Dito walang peso. Gusto ko.
medyo may kalayuan talaga itong aming travel nito mga guys, kaya ito po na lang ay akin na lang pong ikakat, kasi po pag hindi po natin ito ikinakat ay mapapahaba lang po ang ating video niyan mga idol. At dito nga pala mga guys, makikita nyo po yung ilog dyan po mga guys, yan ang ilog po na yan, dyan po kami yan nilipat sa kabila, kaya dito kami sa highway dumaan mga guys, hindi po kasi kaya ng dump truck yang daanan yung ilog na yan kasi napakalakas po ngayon ng ilog dito mga idol. At ngayon nga pala mga guys, ayan, dito na po tayo sa aming pinagtatrabahuan, at sa dulo po niyan kami guys bababa, at dahil po yung forma namin ay doon po namin yan ibabagsak para na malapit na lang po yung aming buhatin, at para hindi na kami masyadong mahirapan mga guys. At dito nga ay napasigaw nga yung aking mga kasama na sige pa nga daw, atras pa, atras pataw. At yan na nga pala mga guys, pinagsak na po yung aming mga pamporma ng dump truck mga idol. At ito na nga mga guys, ay gagawin na naman po namin yung aming mga pamporma. Aming ginagawa ngayon mga guys, pamporma. Basta mo yun, ginagawa naman nila yung tugsong dun sa ano, sa naputo naming pagmumpanggila. Yan Guys, ako po ang spotter din. Natin ako po kung tama mga gawa nila. Gusto mag-live Yeah. nahirap po pasok ang ating forma. oh. Kaya po pag sabing forma, formahan na po ito. Forma! Yan. At dito nga pala mga guys, patapos na kami sa paggawa ng aming pamporma mga idol. Last one. Yan ang aming mga naasimbol na pangporma. Okay. At yan na nga ho yung ginawa namin ng Sabado mga guys, yung namin napormahan. At ngayon po mga guys, itutuloy po namin yung pupormahan na yan mga idol. At dito na nga ho, ay hakutin na po namin yung mga pamporma mga idol, upang ito po ay amin na pong mapormahan at matapos na po mga guys. At dito na nga ho, ay pinambagsak na po namin yung mga pamporma dito mga guys. Ayan na, nasa tubig na po yung mga aming mga pamporma mga idol. At dito na nga ho, kami po mga guys ay nagpuporma na. At kami po dito mga idol ay malapit na pong matapos sa aming pagpuporma. Tapos na mga idol. At ito na nga, pagpaling ko ng kamera, ito na po pala si Kuya Mucardo mga guys. Yan na, ang mandirigma. Paborito. Ayan na, ang mandirigma na tinitraining bilang maging sundalo ng mga Paborito! Ang kapitbahay! ay, may mga dala palang mga ano yun, mga baril, mga ditubo. Mga ilang pang kubo? Yan, pupukpukin na natin itong tubo na to. Paano? Ay, isang... At dito nga ho, ay pagtapos po namin magporma mga guys, ay dito naman po sila, ay nagdadawals na po sila mga idol. At dyan nga ho mga guys, tapos na kami sa aming gawain at kami po mga idol ay pauwi na sa mga oras na yan. Bukas ulit mga guys, at bukas po namin yan tutuloy yung aming gawain na yan kasi kinulang po kami sa dowels mga idol.
Dito na nga ni mga guys, ay sasakay na ulit kami sa Dambrak mga guys. At ayan po pala si Kuya Roland, may dala po siyang bakal mga guys upang po yan ay aming gawing pang dawils mga idol kasi kinulang po kami sa aming pang dawils. At ito na nga pala mga guys, ay akit na kami sa Dambrak at yan po si Kuya Alan, siya po ang nanguna mga idol. At ako na nga susunod yan umakyat mga guys. Hanggang dito na lang po muna ang aking video mga guys. Ingat po tayo lagi sa araw-araw at lagi po tayong pasalamat sa ating mahal na Panginoon at lagi niya po tayong iniingatan. At kung umabot mo kayo dito sa part na ito mga guys, comment, like, and share naman po at marami pong salamat po pala sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat mga guys. Love you all po. Sana hindi kayo magsawa na sumusuporta sa akin mga guys para lalo po tayong ganahan sa pag-upload ng mga videos na katulad nito. Hanggang sa muli po mga guys. Ingat po ang lahat. God Uwi na, bless uwi na, po mga sa idol. inyong mga guys. Ayos! Kaya na, yung kami tatlo sa unahan. Ay, babay na, babay na. Idol! Uwi na kami! Babay na, babay na. Bye-bye!